Quality ang bukal na tinamaan sa ilalim ng lupa at malakas ang tubig pero bakit hindi makahigop itong electric pump na nailagay dito? Oh, ito po ang pag-uusapan natin at uh, tutorial natin at uh, step by step para maintindihan ninyo. At ituturo ko po dito ang malupit na diskarte kung paano uh hanapin ng mabilisan ang sakit ko problema ng electric pump na to na hindi makahigop, at kapag napanood nyo po ng buo ng video na to ay hindi na po kailangang tumawag pa kayo ng Uh, tubero na tulad ko. Kayo na mismo ang gagawa basta pa, mapanood nyo ito ng buo at maintindihan ninyo. Pati rin po yung mga katulad kong tubero dyan, kung gusto nyong makakuha ng ibang idea ng katulad nyong uh, tubero, ay pwede ninyong panoorin ito para makakuha kayo ng uh, may dagdag sa inyong kaalaman at diskarte kapag kayo ay mag troubleshooting o mag ng mga ganitong puso na palyado bali ang electric motor pump na to ay bali dalawang araw na daw na hindi makahigop ng tubig kaya subukan nating anda rin para hanapin natin ang sakit kung bakit hindi makakahigo dahil nga nakakonek ang mga tubo nito sa pressure tank niya hindi natin makikita kung uh, Uh, lala lumal may rumbang siyang ilinalabas na tubig uh, kaya kinakailangan baklasin natin itong paglalagyan niya ng tubig ito shortcut lang a ah, para mabilisan para hindi haba ang ating video tsaka subukan natin ang darin hmm uh. Ayan po mga idol, bali nakita ninyo talagang hindi po makahigop uh, itong uh, electric motor pump nya pero ito pong gitmatic nya ay malakas naman ang nahigop na tubig malakas ang binubuga na tubig Ayan. para hindi po kayo malilito kung sakaling magto-troubleshooting kayo ng ganito kasi po marami pong machi-check up. Kaya isa-isahin natin ah para maintindihan ninyo. Shortcutin lang natin yung uh, hindi masyadong importante. Yung importante lang po ang uh, step by step natin ipapakita uh, para uh, maintindihan ninyong husto. Bago natin kakalasin itong uh, pump niya, ang una po muna natin uh, gagawin ay i-check po muna natin ang water level niya. Bakit kinakailangan po natin i check ang water level? Music. <clears throat> Kasi po, mas malakas po ang ibuga, mas malakas na humigop ang jetmatic kesa dito sa electric motor pump na to. Kasi nga, gaya ng sinabi ko sa una kong vlog, ang electric motor pump na to ay hanggang 6 meters na water level lang ang kaya niyang higupin. Itong uh, jetmatic naman, 9 meters ang kaya niyang higupin baka bumaba kasi nga summer ngayon baka lumalim lang po yung water level at naging 7 or naging 8 kaya hindi na po ito makahigop pero ito pong gitmatik siyempre hanggang 9 uh, meters na water level ang kaya niyang higupin kaya kaya niya paring humigop kaya yun po ang unang chichikapin natin para hindi tayo mapapagod magbaklas kung sakaling yun ang uh, problema niya kaya hindi na makahigop itong electric motor pump na to. Ang 100% ah, magkapagsasabi kung ano ang water level nito ay syempre babaklasin natin itong jetmatic pump at saka huhulugan natin ng tali gaya nito oh. Ito. Ganito ang ah, mag-check ah, ng water level. Huhulog yung ah, tali sa butas at saka ah, kapag naramdaman mong yung ah, tali ay tumama na sa tubig niya sa baba, ayan sa kamo. Bilang-bilangin, tansyat-tansyay na lang natin ng metro niya. Doon makikita kung ano ang water level niya. Kinakailangan lang lagyan natin ng bakal na pabaygat itong dulo ng tali na ibababa natin dito sa butas o dito sa gitna ng tubo. Kung maalanganin kayo sa tansya ng isang metro, ay eh di kukuha kayo ng metro para metro-metrohin nyo na. Para hindi kayo 100% na hindi kayo magkamali. At kapag nakita natin na 7 meters o kaya 8 meters ang water level na, hindi na natin uh, i-check iche pa itong pump na to. Talaga lang talagang hindi na makahigop kung ganun. Kasi nga lumalim yung water level. Ang gagawin lang para makahigop ay ihukay, ibababa po itong pump para lumapit sa water level. Gaya ng mga ganito. Oh. to yung mga una kong vlog. Ayan. Ganun lamang po ang pag-check ng water level na 100%. Pero meron pang isang paraan na pag-check ng water level na hindi na kailangan ng tali at kung hindi na kailangan baklasin pa natin ito kung meron ng jetmatic na nakasapak. At ito ang ituturo ko sa inyo na uh, diskarte na hindi po alam ng mga ibang kontraktor. Yung mga ibang kontraktor lamang po yun na uh, hindi ko po sinabing lahat. Pero bago ko po ituloy na sasabihin yung sikreto kung paano mag-check ng water level na hindi na kailangan mag magbaklas pa ng uh, cheatmatic at maghulog pa ng tali, ay kung meron kayong naintindihan at kung meron kayong napulot na, na natutunan o kaya nakuha na magandang idea, ay kung natulungan kayo, tulungan nyo rin kami. Kung yung yung may gusto lang ah, eh, wala pong pilitan nito. Kasi po, kapag uh, lahat ng uh, nanonood dito ay nag-skip ng mga ads, ay eh, wala po kaming mapapalang mga vlogger dito na gumagawa ng tutorial. Hindi, eh, magti tiktok na lang kami. Kahit walang manood, at least kami ang bida. Direct to the point po kasi tayo dito walang plastikan. Huwag kayong maniwala sa mga vlogger na nagsasabi na gusto lang nilang makatulong. Kalukuan po yon Kung lahat ng nanonood sa kanilang video ay nag skip ng mga ads, ako, pasigurado ko sa inyo, hindi na yon gagawa ng uh, tutorial na video. Alangan na mag magsasayang siya lang ng magsasayang ng oras. At sa paggawa ng mga tutorial tutorial na video na wala naman siyang mapapala, paalala lang po ito po ay para lang po sa mga uh, may asawa na bawal po dito ang mga bata kasi hindi rin nila maintindihan at saka lalong lalo na po yung mga single mm. para malaman natin ang water level niya na hindi na tayo gagamit ng tali at babaklasin itong gitmatik. kinakailangan lamang pong ibumba natin itong gitmatik pump ayan kaya sinabi kong bawal ang mga single kasi baka hindi nila maintindihan. Yung mga asa may asawa na po ang uh, makakayang makatantya lang nito na kapag ibumba nila. Kasi marami na silang uh, naging karanasan sa pagbubumba. Hmm? Kasi marami, eh, lagi silang naglalaba, gumagamit ng ganito, laging nagbubumba. Matatantyan nyo po kapag, ganito uh, ah huh? kapag, 9. Ang water level kapag ibumba nyo po ang puso ninyo ay matigas. Matigas po. Matigas at saka medyo may papitik-pitik pang nalalaman. Yun. Kapag ganun, sigurado 95% na 9 meters ang water level niya. Pero kapag naman matigas lang na ibumba pero malakas yung tubig at saka walang pitik, 95% po na 8 meters ang uh, water level niya. Pero kapag magaan lang na ibumba, parang medyo lumalambot lang ng konti, medyo malambot lang ng konti, mga 7 meters ang water level. Pero kapag yung binumba mo, eh tapos mo ang ibinaba yung uh, handle ng pump, ay may lumalabas pa rin tubig, yun po ay... 6 meters pababa na po ang water level. Ganun po ang magtanda para hindi na po kayo mapagod magbaklas. Oh. Kaya ipinagbabawal eh, po dito ang mga single kasi baka hindi nila maintindihan baka kung ano-ano pang iniisip nila kapag sinasabi ko ang pagbubumba. ha? Ayon po, bali ito, at binumba natin, at natansya natin na ito ay hindi matigas na bumbayin magaan lang na bumbayin, at malakas ang nilalabas, kahit medyo naibaba na yung handle ng uh, jetmatic, ay meron pa rin uh, linalabas na tubig uh, ito, kaya siguradong 6 meters na water level, pababa ang water level nito, kaya out na po tayo dito ang uh, susunod na nating check upin ay itong electric motor pump. Hindi naman nasira yung electric niya kasi umaandar kaya itong pump ang kakalasin natin. Check upin natin. Kung minsan po kasi yung ilisi niya sa loob loob ay nabibita. Ayan, para malaman natin, baklasin na natin. Bale sure syosyorkatin natin para mabilis. Uh, natanggal na natin itong apat na tornilyo. Pinupukpuk lang natin ng konti para magising yung mga dapat magising. Ayan. Ayan, chikapin natin. Ayan, buo naman yung ilisi niya. Nako, pero umalog. Ay na. Buo, walang bitak. Nako, ito ang naging problema. Natanggal po yung uh, nut niya, yung tornilyo niya at saka yung lock. Kaya, kaya kapag inangdar, itong electric pump na to ay umiikot lang yung rod nya desun sa kitna. Hindi nya naiikot itong ilisi. Kaya pala hindi makahigop. Ayun lamang po ang naging problema. Kaya ang dapat natin gawin ay gagawa tayo ng uh, improvise na lock nya at saka natin ng nut na tornilyo. O, okay na yun. Wala nang problema. Yun lamang po. Bali yan, shortcut na natin. Ayan, linagyan na natin ng tornilyo. Ayan. oh ayan. Di kapag aangdar na itong uh, electric motor pump, di syempre, maikot niya na itong ilisi. Yun lamang po ang naging problema nito. Ayan, di balik na natin. Shortcut lang natin. Na apat na tornilyo lang po naman ang binaklas dito. Di balik na natin. O, wala nang problema. Tapos na. Testingin lang, lang natin bali mga idol, tapos na po nilagay na natin, shortcut pupunoy na lang natin ng tubig kinakailangan lang natin na punuin ito ng tubig para hindi, kapag ang dara hindi po uh, mahangin para siguradong makahigo hmm. yan, bali na puno na yan, testing na music yan, o yan Ganun lamang po kasimple ang mag-check kung uh, magre-repair kayo ng uh, mga ganito. Kung uh, sakaling merong kayong ganito at nagka-differentiate, yun lamang po. Kung hindi po kayo bata at single, ay 100% po na naintindihan nyo ang uh, aking mga paliwanag. Yun lamang po ang iyong milingkod, Boy Bertood.